sa malamig dahil sa inakutsara na ay mapapatapit na yung inumin. Kumpara ito sa isang kilo ng asukal na kailang ibutbut sa tubig bago tumamis. Ito raw kung napupuso ngayon, Kuya Pelo, concentrated sugar. Para magic sugar yung dati sa puso. Pero ngayon, binago na raw ang terminolohiya o yung pangalan. Concentrated sugar na. Oh, ano ba yan? Ano ba yan? Anong kulay niyan? Alin dito sa mga pinapakita mo? Concentrated sugar. Puti? Ito medyo... Naghanap na tayo nagtatanong, pero ang pinapakit sa atin ng mga nagtitinda, ito ay pataguraw na ibinibenta, Kuya Pedro. Oo, ay patago na ibinibenta. Illegal ba yan? Illegal ba? Oo, hindi natin alam, pero dapat yan ay dumaan sa pagsusuri ng Food and Drug Administration o FDA, yung tinatawag na concentrated sugar, para matiyak natin na yan ay tigtas para magamit ng ating mga babae dahil may duto na dyan, mga nagtitinda ng asukal, dahil nasa isipin mo, mga ilang kutsara na, yung malaking lalagyan sa malamig, tumatamis. Pero kapag yung normal na asukal na puti, na ilalagay mo sa isang malaking lalagyan, kailangan pupupos na mahigit 1 kilo para tumamit, Kuya Pedro. Hindi yan yung magic, ha? Hindi yan magic sugar, ha? Hindi rin ito magic, kakaiba na lang ito, Ang tawag nila dito ay concentrated sugar. Concentrated sugar? Oo, kung tinatanong natin, sabi nila, imported daw to, hindi rin ito nagagalit sa Pilipinas. Ito yung kadalasang hinahanap ngayon ng mga nagbebenta sa malamig. Dahil sa kontingan kung kailangan, hindi ba ang saya sa asukal, talagang tumatamig, Kuya Belo. Yung ba yung mga kaibigan ng mga diabetic? Ay, oo. Kakabit. Dati sigurado, wala kang diabetes. Kapag kuminom ka niyan, sisipa ang blood sugar mo, Kuya Pelo. Kaya yun ang pinabanggit nila. Isa sa mga nagiging kompetensya nila ngayon sa pagbebenta ng asukal dito sa palengke. Dapat silipin ang ano yan, Food and Drug Administration, kung yung pa iligtas sa kalusugan. Alam? Gusto ko makakita niyan, ano tawag dyan? Ano tawag dyan? Concentrated sugar. Concentrated sugar. Hinahanap na natin kanina kasi may ano tayo, no? Para ng asukal dahil ito ang nagiging kakompetensya nila ngayon sa pagbebenta ng asukal sa mga palengke. At hindi lang daw dito yan nabebenta, sa iba pang mga palengke na kung saan ay may mga bentahan ng asukal, Kuya Pelo. Mura daw ba yan? Mura daw ba yan? Mura daw, ihamak daw na mas mura yan para sa normal na mga asukal natin. At kaya nakakatipid ng gusto yung mga nagbebenta na mga sa malamig, Kuya Sarap Pelo. pala yan, matamis pala yan, complicated sugar na yan. Ay, complicated talaga, lalo na pag tumasok sa katawan mo, Kuya Pelo. Concentrated pala. Concentrated. Dahil gasa talaga magiging concentrated din ang blood sugar mo sa katawan kapag nadali na yan, Kuya Pelo. Ayan. Ako talaga sa diabetes brazo dapat ito. Salamat, Alan G. Ba? Pero pala ganon, complicated sugar. Yes, complicated. Melo del Prado, Super Radio, DC, mga kapuso, ang oras po natin, alas 6:24 na. Bumupo si, narinig nyo, Presidente Bongbong Marcos ng Super Body. Concentrated to Super Body para paigtingin ang pagtatanggol sa karapatan pantao sa ating bansa. Tututukan ng Special Committee na pamunuan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pagpapatupad ng Administrative Order No. 22 na layong paigtingin ang pasusulong at proteksyon sa karapatang pantao. May natutuwa, Gabriela. Pero sana raw ay tanggalin ang mga malaki para sa pagtatamo ng tunay na karapatang pantao. Alas 6:25 na po, mga motorista dyan sa North Luzon Expressway. May balita natin, pinag-aaralang alisin na po ang mga harang sa toll gate sa North Luzon Expressway para mapabilis at dahil po ng trapiko. Yan. Ipatutupad sa Nobyembre ang barrier-less toll booth. Partikular po sa bahagi ng expressway na papasok at papalabas po ng Metro Manila. Nais din paigtingin ang paglalagay ng RFID sa mga sakyan, paglalagay ng mas maraming signage, mga panuntunan
Sangguniang Kabataan. Eleksyon na naman. Ano ba yan? Super Radyo. Melo del Campo sa Super Radyo. DCWB. Sakali pong maiuurong kahit saglit kung susunod na taon sa 2026 yung barangay SK elections. Ako malaking bagay din po ito dahil matatandaan po natin 2 taon po, 2 halalan po pinaghahandaan ng COMELEC next year. May national at local elections in less than 5 months po yung barangay SK elections. Hindi pa nga po kami natatapos maganda para sa may elections. Ito na po, nagsisimula na po kami maganda para sa barangay SK elections. Super Radyo. Melo del Campo sa Super Radyo. DCWB. Spokesperson ng COMELEC, mga taga-barangay. Ready ulit, malapit na naman po ang eleksyon. Kung hindi mapupuspon, gusto ng mga kongresista ipuspon. Next connect tayo, 0917-594-59. Turuan na natin Twitter na kayong BoyX at DCBB o at DCBB. FB naman ay Super Radio DCBB 594 kHz. Alas 6:27 na po na umaga, radyo na ibibaba. Pero pa, Melo del Prado sa Super Radio DCWB. Everest Smart TV. Ano Everest TV show mo in the world? Kahit ano, basta we watch it together. Everest Smart TV, building healthy relationships. Everbest from Everest. Everest Appliances. Health, wellness, energy saving with Everest Appliances. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matigas. Samahan para bumas. Kawai to sa Trinity Extra, LRCD. So, kaya sa inomorium at gabang. Proper diet, exercise. Para masiguro, kung hindi sa mga medical drugstores nationwide. Kubas, 70 pesos XRP per tablet lamang. Kubas, para sa mga kalalakihan. Pati sa inyo ng ADC Healthcare International Corporation. Mahalagang paalala, ang Kubas ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Kubas, para sa mga kalalakihan. May umaatras sa bawat laban. Ay, mga veterano po dyan. Gandang umaga po. Ano, mga veterano ng World War II. Post-war, mga AFP retirees at kanilang mga kaanak. Kayo po inanyayahan ng Veterans Bank sa staff subscription offer nito. Maaari na pong pamuhunan ng minimum na 100 shares sa halagang 110 pesos bawat isang share. Ang eksklusibong handog na ito ay hanggang sa June 30, 2024 lamang. Bumisita sa pinakamalapit na Veterans Bank branch o sa www.veteransbank.com.ph. Invest in heroism. Invest in Urban Veterans Bank. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Member PDIC. Pinalawak na dialysis package. Outpatient mental health. Higit dobling aumento sa high-risk pneumonia and stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Para sa mga kalalakihan, pati sa inyo ng ADC Healthcare International Corporation, mahalagang paalala, ang robot ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot para mapulit ng sakit. Robot, para sa mga kalalakihan, hindi umaat
Manager, si Engineer Patrick T. Kaugnay po ng water allocation kasi may balita na po na may ilang mga tawag doon ay mga stakeholder, di ba? Ayun, no? Na binawasan na ang padaloy ng tubig. Unang-una po yung irigasyon. Yan. Ay galing po sa anggat yan, mga kapuso, di ba? Ibig sabihin, mga apektado niyan, yung mga magsasaka sa Bulacan. Ngayon, tayong mga nandito sa Metro Manila, pag lumago po sa inyo, ano ba tayo, maapektuhan ba tayo? Hanggang kailan tayo ganitong supply ng tubig? At kailan mabawasan? Nasa linya po natin si Engineer Patrick Dizon. Engineer Dizon, magandang umaga po. Hello. Hello. Ay, magandang umaga po, Sir Melo, at sa lahat po ng taga-subaybay po natin, magandang umaga po sa ating lahat. Opo, totoo po ba itong balita na ito? Ang una yata pong nabawasan na 1 cubic meter per second ay ang NIA. Paano po naman kaya tayo dito sa Metro Manila, Engineer Patrick Dizon? Opo. Actually, Sir Melo, no, nung katapusan po ng April po, no, ay nakapag-issue na po ng allocation po ang National Water Resources Board para sa MWS. So, ang binigay po sa amin po, Sir Melo, ay 50 cubic meter per second, that's equivalent po by to 4.8 billion na litrong tubig kada araw po, no. So ang gayon po sa kanila pong memorandum sa amin sa MWS, pagdating ng May 16 to 31 ay babawasan kami ng 1 cubic meter per second. Pero ito po ay base po, no, sa nagiging forecast po ng Pag-asa nung buwan po ng April. Pero sa ngayon po, no, since nag-uulan po sa ating watershed po, no, ay nagpe-prepare po kami just in case lamang po, no, na if ever po na magkaroon po tayo ng pag-ulan sa ating pong watershed sa susunod na mga araw, ay i-request po natin na i-retain po yung 50 cubic meter per second. Pero sa ngayon, Sir Melo, no, ay naka-prepare naman po tayo. So nakapag-usap na po tayo with the National Irrigation Administration na hiramin po muna namin po yung kanila pong 1 cubic meter per second. Dahil sa ngayon naman po, Sir Melo, ay nasa last stage na po sila ng tinatawag po nilang trapping stage po, no, so hindi na po nila masyado kailangan po ng tubig. Opo. Pagpasok po ng May 16, saka kayo makihiram sa NIA. Opo, tama po, Sir Melo, ganun po naging usapan po namin. So itong inisyatibong ito, Sir Melo, ay isa po sa ulo of the government approach po, no, na inuutos po ng ating pong Pangulong Marcos na ginagawa po natin para makapagtulungan po yung lahat po ng stakeholders po ng Angat Dam. Opo. Ilan na kayo? Laki. Para sa patubig sa Metro Manila. NIA at saka yung ating may hydro ba tayo? May component na hydro power po yan? Engineer? Opo, Sir Melo, meron po tayong Angat Hydro Corporation po, no, at ang ating po National Power Corporation. Kasama din po ang ating po Pag-asa po. Sila po yung kasama po natin sa technical working group po sa Angat Dam. Paano po ba yung ang hierarchy kung tawagin? Unang babawasan, nasa unahan, irigasyon. Tapos, ano sunod po, Engineer? Opo. Ayon po sa ating pong Water Code of the Philippines, Sir Melo, no, ang ating pong priority po ay ating pong domestic water supply, which is the MWS. So kapag bumaba po ng 180 meters po yung ating level po sa ating reservoir, ang mabibigyan po prioridad ay ang ating po domestic water supply, which is the MWS. Opo. Yung hydropower po, hindi pa po apektado sa ngayon? Sa ngayon po, Sir Melo, no, ang Hydropower Corporation po ay nakadepende lamang po sila sa ibibigay po na location po sa NIA po sa MWS. So mayroon pong mga turbina po sa mga